Good morning, Kuya! My name is Chef Raymond. Welcome to another episode of Cook It Right, Pamana. So mga kasambahay, ang pangalan po ng recipe natin ngayon ay Mix and Match Fried Rice. Pinamana po ito sa akin ng tita ko kasi usually po pag may mga family events po kami, madami po kasi talaga natitira sa mga aming mga putahe. Ngayon, kinabukasan po, ireremedyo na lang po namin yung mga natira namin mga pagkain. Naalala ko pa nga nung ginagawa namin to ni tita na kunyari may mga tirang adobo, hinihimay-himay pa namin yon. Tapos, nung unang tikim ko nun, as in, napaano talaga ako, napawaw talaga ako nun eh. Ang sarap kasi nun. So ngayon na napamana na po sa akin to ng aking tita, i-share ko naman po sa inyo kung paano po ito gawin. So ito na po ang mga sangkap na ating gagamitin. Sesame oil, egg, butter, leftover pork or kahit anong meat, mixed veggies, leftover rice, and yung ating special sauce, turmeric, salt. So mga kasambahay, lutuin na po natin ang Mix and Match Fried Rice. Una, maglagay ng konting sesame oil. Lulutuin po natin yung itlog muna. Medyo nag-form na yung egg, tsaka natin siya i-set aside. Susunod naman natin ang butter, garlic, onion. Hintayin lang natin medyo maging translucent ang ating onion. Ngayon, ilalagay na po natin ang leftover meat. Mixed veggies, leftover rice, special sauce natin, turmeric, ibalik ang egg. Ito na po ang Mix and Match Fried Rice natin. Muli, ako po si Chef Raymond. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Cook It Right, Pamana ng Good Morning, Kuya!